Hi guys! So, ngayon, what's the date today, babe? It's 5, March 5, 2021. Happy Mansari. Wedding monthsary namin! Happy 1 month, baby! Survive tayo ng 1 month. Anyway, ayun nga, papunta kami ngayon sa office ni Ate Che kasi nakikater sila ng mga kitchen appliances, kitchenwares, na yung pang heavy duty kasi nga interested kami kasi malapit nang mag-open yung Paresan namin. Siguro soon dadagdagan namin ng lugaw or tapsi. Ganun. Basta yung ng business namin ngayon is sa food. Anything na related sa food is itatry namin. Ayun, since may pwesto naman kami, ibenta na namin kung ano yung pwede namin ibenta na patok sa tao, diba? So ayun, sabi ni Ate Che, malaki yung discount doon. So, i-check natin yun kung totoo ba. Para din doon sa mga tao na nagpa-plan mag-business soon. Ito kami sa East Service Road, sobrang traffic. I-meet lang namin yung mga potential suppliers namin kasi nga mag-open na kami ng Paresan soonest. Maybe mga tentative siguro March 15 yung target date namin. Oo, 10 days from now. So, nag-gather na kami ng mga potential namin supplier. Okay. Sabi ni Ate Che, meron daw yung mga refurbished na equipments na syempre makukuha mo sa mas mababang presyo. Sa amin, okay na yun kasi hindi naman kami yung mga 5-star hotel or talagang restaurant. Pwede na sa amin yung mga ganun. At saka, medyo limited kasi yung budget natin. Syempre, doon tayo sa makakamura tayo. Pero, so long as na, syempre, nasa-serve niya yung purpose niya, diba? Like yung equipments, siguro dapat, matibay naman kahit papano, diba? So galing na nga kami kanina sa aking pinsan, Ate Cheche, doon sa kanyang trabaho. Nagpo-provide sila ng kitchen solution. I-share namin sa inyo later yung footage ng pinaka workstation nila, yung paggawa ng actual na mga stainless steel na ginagamit sa kitchen. Madaming pinakita sa amin pero yung may clip lang kami doon sa actual na ginagawa. We will be going back there pag meron mga finished product na ipapakita namin sa inyo. Madami sila pinoprovide ng mga kitchen solution, mga hotel, restaurants. And dito rin nanggagaling yung mga mura, pinakamura na mga equipment at saka mga ini-install sa kitchen na mga high-end. Nakala natin napakamahal na hindi natin kayang bilhin bilang mga ordinaryong tao. Pero this time, nagpapakot na kami para dun sa aming maliit na kainan na gagawin. And for the future, maghanap din kami ng lugar para sa other business related pa rin sa food. As usual, traffic kahit saan. Time check, it's 1:45 PM. So, marami pa kaming time and we decided na pumunta ng Ongpin para ipagawa yung ring ni Mark kasi maluwag na sa kanya. So, parang pumayat yata siya ng very light.
Tapos yung sa akin, sumikip. Actually, masikip na siya. Mas sumikip pa ngayon. So, tingnan natin kung paano ang process nila doon. Kung makukuha ba ng isang araw lang. Nag-message na ako sa Regalia House of Jewelry. Yun yung gumawa ng engagement ring namin at saka ng wedding bands. Ano dito? Suot namin. Ayan. Oh, yan. Sila gumawa. So, yan yung ipapagawa namin. Papalitan yung kay Mark yung sa akin. Baka pare-size ko din. Ewan ko. SNR card. So, ito ngayon binabanggit ko na hack natin. Kasi ang SNR card ay merong 5 peso discount. So, kung ang gas ngayon ay 50 to 80, magiging 48 o 47? 47.80 na lang per liter. Tapos papasagad na natin yan. That's it, guys. Maingay. Guys, ang saya nito. 99 pesos lang to. 99.75 pesos. Kailangan ko to kasi sobrang init. Grabe. Yan, nilakasan niya na. May gas na eh. May gas na. Maraming init. Buti na lang. Masagad na natin itong aircon. Kasi may gas na tayo. The original bill natin is 1,823 full pump. Sagad. Pero magkano na rin yung binayaran natin. Ay, hindi nito discount natin. 100. Discount 154.14. Tapos also guys, yung SNR card na in-avail namin ni Mark is yung business membership. Pero may tatanong kami sa inyo din. Kasi I'm driving gasoline kasi nag-iisip kami bibili kami ng ng sasakyan na diesel sana. Ay, anong marirekomenda yung diesel para sa yan. Kasi meron siyang meron siyang gustong bilhin sa car. Gusto mo na bang ibunyag? Hindi, ang gusto ko kasi yung magagamit talaga natin sa business, malaki. Yung kahit anong ilagay natin, hindi siya masisira or alam mo yun, yung Malalas pag agad? hindi malalas pag agad, yung pangharabas. Pero maganda. Na So, tipid sa gasolina. Yun lang naman yung sa diesel ko. kasi in our case, gusto natin diesel. Oo. Kasi nga, lagi tayong umaalis. So, ano ba yung car na gusto mo? Gusto ko ng Raptor sana. Ano ka mo? Raptor. Raptor, yung Bukas na Ford. bukas din. Anong kulay gusto mo? Kasi, pula or black. Dan. Tawagan ko na yung car dealer ko. Sabi ako ng Raptor dalawa. Isang black, isang pula. Ano ba? Laruan. Laruan lang yung afford eh. Hello, nandito na kami sa Regalias. So apparently 12 and 1/4 pala yung sukat nito. At yung actual size lang na ideal sa akin is 11 and a half mo na, ma'am. Godfather. Ganun ba? Maluwag din. Maluwag din. Ano to? Yun kaya bibol, parang may horseshoe. Tingin tayo. Pero yung kay Godfather parang may bato sa gitna. Black. Oh. Guys, punta na kayo dito sa Regalia House kasi meron pa silang pa-welcome drink. Baka puntahan nila, ubos Aloe na. vera and libre na yung paano ng isa kong sing. Kasi dito namin binili itong engagement ring namin saka yung wedding band. Saka ano pa bibilin mo? Ano yun? Saka yung ito, yung wedding Ano yan? wedding gift ko sa'yo. Ito. Inisa ni ate. Nabaliktad niya. True. May liga ako sa sparkles eh. Ayan, so magpaparesize na si... Yung sa'yo, di ba papasigipan mo? Ay, papalawagan mo kasi. Hindi na. Sumikat na na. Hindi, okay lang sa akin kasi papayat pa naman ako. Ganun ba?
Tapos, tingnan nyo, yung pinost ko yung link. Ilang views yan? 59,100 views. Tingnan Diba? mo nga. Tapos, ang nag-like, 1,552. Yan yun. Kasi ang dami din nag-comment niya, saka nag-message sa akin personal. Tinatanong nila kung saan ko binili. Kaya dito mo dapat ituro. Oo, kaya sabi ko, tinuturo ko sila dito kasi kami 1,994 views. Bagay ba? Oh, babayaran mo na. Gusto mo ba? Ay, syempre bagay eh. Ikaw nang sa'yo nang galing eh. Ay, Kaya sila ng karat atin. yung binigay mo sa akin, baka gusto mo na rin kabit. Atin ko. Suot. Kasi ako na kayo kukuhin. Ang dami yung palang bigay sa'yo, sir ni ma'am. Wow. Sing, bracelet. Yan naman bibigay ko sa'yo. Gusto ko ng ng medallion siguro. Medallion ba tawag? Dahil nyo? Ano ba, investment ba yan? Oo naman. Diba, investment to ata, diba? So ito yung kanilang libreng drinks. Pag pupunta kayo dito, si Sir William, madaming stash ng pomegranate aloe vera ngayon. O yung dahil sa kanya ni favorite. Oo. Tingin niya yan. Ganyan, somehow. May kaya nagkasakal. Ano ba ito? Unique din. Ano ito sa Voyager. Kasi yung pinahati siya. Ayan. Ito ang ring ni Ninong. Paano mo na kay Ninong? Hello guys, dito kami sa David's Tea House. Order lang kami for Meryenda kasi busog na kami. Pero since andito na tayo sa Ongpin, siyempre, food trip na din. Alright, dumating na yung una naming order. Ito yung crispy pancit. Pinahiwalay lang yung hipon kasi hindi ako makain ng hipon. At sa kanya rin tong nakaw na to. Lahat na sa kanya order niya. Favorite ha. Yeah. Sobrang favorite ko kasi ng hipon. Unfortunately si Mark. Fortunately pala si Mark. Allergic sa hipon. So, more for me. Yung drink ko is soya milk. Sa kanya, only bottomless na bottomless iced tea. Yan. At ito ang akin siya maliit lang siya, kaya pang merienda lang. Pero meron pa naman kasi kaming ibang in-order. Parating na rin. Ano pa isang parating? Yung platter ng dimsum. Dimsum platter. Kasi try natin. Kasi pwedeng potential kasi siyang maging part ng paresan. Maging dimsum. Ganon? Alright. Gusto ko namin, may bibili tayo. Kaya mo sobrang favorite ko talaga mga mushroom. Hey guys, kailangan natin ito. Kasi mga crispy na. Kailangan na siya. I-ano yung sauce. Ayan na. So kanina crispy ngayon, lumambot siya ng konti. Ang idea is yung sauce. And then, ibigay mo sa akin yung yung plate mo. As a serve.
Pakilapad. Pakilapad. Kaya ba? Hindi ka ba nabibigatan? Yay! Thank you! Wow! Yummy! Thank you, baby! Sarap! Ang gusto ko kasi talaga yung more on crispy, diba? Dahil kung sa mga crispy toasted na pwede ko yung ganito. Or kaya yung pancit na gisado ba? Ang tawag? Bihon. Bihon kita. Mga maliliit. Ako yung mga maliliit. Ang sarap. Chinese na Chinese yung lasa. Chinese cuisine. Pinaka-favorite ko na din food. It's hot. Sawayi, ang sarap ng hakaw nito. Kasi sawayi parang nag-melt sa mouth mo yung hakaw. So ito, soy sauce lang, saka chicken paste, saka kalamansi. Sarap na. Kaya lang yung hipo na ginamit medyo matipid. Parang masarap. Maliban siya. Naka-commercial muna guys. Dumating na yung platter ng dim sum na. Yan. Mukhang masarap. So let's try that later. Wala siyang sauce. Sabi? Sabi? Hindi ako nanginip na ako. Sarap na siya. Sarap na siya. Kaya wala talagang sauce. Hindi ko malasa. Kaya let's try na yung sauce. Kung reto din yung sauce. Sarap na lang. Try natin yung sauce. Try natin yung okay. The master way. Sarap. Nainggit ako. Hindi mo tapong nito. Try ko karpal. Ang alam niyo sa isang kaya masyado matapong yung stories. Ito sa akong isang. Parang commercial na siya. Hi guys. So, try natin yung dim sum platter ng David's Tea. So ayun, unfortunate kasi Mark, hindi niya matatry yung ano dito kasi may shrimp. Eh, allergic siya doon. So, ako na lang matatry. Pero ito pwede niya try kasi parang beef yan. So, let's start with this. Ang gusto ko kasing sausawan guys, medyo spicy. Well, spicy talaga. Tapos madaming kalamansi. Tapos pag kumakain ako ng ganito, gusto ko sa kanila isang subo. Para alam mo yung feeling na feeling ko yung ang sarap niya kasi may pork na may pork and chicken. Ang sarap kasi bawat kagat mo parang full lahat. Malalasahan mo yung shrimp, malalasahan mo yung pork. Sarap. Ito, try natin. Hindi ko alam yung tawag dito. Baka shark's fin. Ayaw.
By the way guys, kung curious kayo kung magkano itong isang platter na to, 12 pieces siya, 290 pesos. May halong siyang vegetable. Kaya ayaw mo. Kaya hindi ko gusto. Basta, Ayaw mo kang vegetable nga. parang gyoza. Malamang. Hindi ko gusto. Parang gyoza siya. May hipon. At halos daw mga to may shrimp. Unfortunately, hindi ako makain shrimp. At bawal sa akin dahil mayroon ako allergy. Try natin ng pork or beef or meat. Sarap niya. Sakto lahat. Lahat nang i-expect mo sa meatballs. Ano. Hindi lang siya, hindi siya beef. Meat lang siya, probably pork. Ito naman, neutral yung lasa. Pero siya ano, meron siya meat ng star anise. Parang niluto yung gulay doon. Sarap. Hindi niya lang gusto yung gulay. Kasi later na to. Yeah. Ganda ng sunset. Yaman. Ano ba ito? May bago na naman siya. Bago. Eh, kasi ano, gusto ng asawa ko mag-enjoy sa ginto. So, pili na lang siya, ibigay niya sa akin. Guys, medyo madami kami na medyo sumasakit na ang tiyan. Naki-CR lang sa Okada dahil sa kanya. Sakit ng tiyan ko. Kasi pumunta pa kami ng Okada. Kami na lang yung natitira dito sa parking lot ng Walter. Buti na lang umabot kami. Ayun, kahit pa paano may nabili kami para sa store.